Araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Narito na ang mga nagpapanggang balita. Presidential aspirant Faisal Mangondato nanligaw sa Baguio City. Pagtutol sa market modernization, iginiit ng Team Damogan. Mga pampublikong paaralan sa Alaminos City, balik na sa face-to-face class. Mga employer na hindi naguhulog ng SSS contribution ng mga empleyado, binalaan. Dinarayong Bayokbok Falls ng Tublay, Benguet, malaking biyaya sa mga residente. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Luzon Headlines. Daimbag ng Balem Miana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Nanligaw sa Muslim community ng Baguio City ang Katipunan Party. Tiniyak naman ng nasabing komunidad sa lungsod ang suporta. Magbabalita, Charles Limon. Lillahi al-amru min qabl wa min ba'd. Siya pa po. Yung kanina, sinabi ninyo. Pakiulit po sir. So, pakiulit. Bismillah, lillahi al-amru min qabl wa min ba'd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu malikal mulki, tu'til mulka man tasha. وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير الله اكبر Sinalubong ng Muslim community ng Baguio City sina Presidential Aspirant Faisal Mangondato at Vice Presidential Aspirant Carlos Serapio. Kaya kailangan na itong sistemang bulok at kaya sistemang luma, lisanin na po natin ito at tumawid tayo sa bagong sistema na tinatawag na federalismo, na ang gobyerno ay magkakaroon ng kapangyarihan bawat region dito sa 17 region ng ating bansa, na magawa natin ang paraan na madibilap, magkaroon ng tugon lahat sa mga suliranin nila. Kami nga po ay isang team, gaya ng madalas siyang sabihin. At ang aming ipatutupad, isusulong, ay yung aming transition platform at program of action. Nabanggit na niya yung tungkol sa autopilot. At syempre, lahat po kami sa team namin, si Senadora Maharani, Mindalano Adam, at ang aming party list affiliate, ang kapamilya, agad-agad namin isusulong sa Kongreso ang sa pamamagitan ng aming Congresswoman, o ng aming Senadora at Congressman, yung pagtawag ng Constitutional Convention. Ipinagkibit-balikat naman ng partido ang hiling ni Presidential Aspirant Isko Moreno at Ping Lacson kay Vice President Leni Robredo na umurong sa pagtakbo. Maaring dalawa ang ibig sabihin niyan, maaring para sa kapakanan nila o maaari din mangyari na ito ay para sa ating sambayan ng Pilipino. Pero kung ito ay para sa sambayan ng Pilipino, kami ay tutugon po. Handa po kami tumugon sa kagustuhan alang-alang para sa ating mga kababayan. Kasama din ng partido ang kanilang kandidato sa pagkasenador na si Marieta Mindalanao Adam at Kapamilya Party List sa paglilibot sa Baguio City at La Trinidad, Benguet. Plano pa ng partido na libutin ang iba't ibang parte ng bansa habang papatapos na ang pangangampanya. Tiniyak naman ng Muslim community sa lungsod ang suporta nila sa partido.
kami anak Muslim at tumindi ka presidente sa Giyang Pilipinas. Na ya Allah, timutimang ko ni Allah suni atong mga tao ya Allah. Asin ay nang misuratiran, ay nang kabuto ni Allah. Na sumaran ang Giyang kaya pangariami. Kami ya say paisan mahong dato. Nagugyan kaya mga alay na piyan ya Rabbal Alamin. Ya Rahman ya Rahim ya Rabbal Alamin. Kailangan namin suntabang kaya Allah. Kailangan namin suntabang kaya Allah na tabangin ka sila ni Allah. Tabangin ka sila ni Allah. Sa kaykir kong kapangataban. Lillahi al-izzatu jami'a. So kailangan kong kapangataban na sa kaykir ko ni Allah na tabangin kakiran. Berahmatika ya Arhamar Rahim. Ya Dal Jalali wal Ikram. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa palengke ng Baguio City, nanligaw ngayong araw ang Team Dumogan. Dito, muling iginiit ang pagtutol sa planong modernization ng palengke. Magbabalita, Ren de Guzman. May isa kayo nga taga-market, dagiti business sectors, dagiti barangay officials, dagiti transport group, dagiti taxpayers, nga umay kanya kunada pangaasim tagsublika. Kunapay, apay, masapol nga siyak, tulungan teket dito agdama ng administrasyon. Saan nga pamadakas ngam kastoy kadi tisong batda. Kunada, makaidanon kaya problema de City Hall. Kasama ang buong Team Dumogan, nanligaw ang muling tumatakbo sa pagka-alkalde na si Attorney Mauricio Dumogan sa Baguio City Public Market. Dito, iginiit niya ang pagtutol sa planong pagsasaayos sa palengke sa kamay ng SM Corporation. Kami nga talaga nga pabor nga may tidakkel nga corporation SM nga mga kirat kada kayo dito nga awampay na lawlawan nuan niya pakaipanan nyo. Kunana, di open forum, mayor's forum, ay ada kano, kukwatis city nga 70% na matuloy di jay, awang maiyaw, awang kada kayo, awang nakita, nga niya nga kontrata. Kunana, during this year, may rugin ang mga ladati 800 laborers di Facebook da employment. Kunana, tiriga na kakabsat, awamot na lawlawag nga papananyo. Dahil tati problem. Mas makabubuti raw sa mga vendor sa palengke kung ang susundin ay ang Ordinance Number 95 noong 1995. Datis security of tenure da kayo nakakabsat nga taga-market no kas pagarigan man lang adda partner tayo nga mang-develop nga on a build, operate, and transfer. Anyati ko lang na diyay, de umunang nga floor, kan second floor, choice part of the development. Agtultuloy lata nga kukwa iti city, nga nasinsos kay idi, amin kayo, awan timayaw awan, ada pa'y sobra nga pwesto nga 460 stalls. Maging si Attorney Edison Bilog na tumatakbo rin sa pagkaalkalde ay tutol din sa tinatawag na mollification ng palengke ng Baguio. Lahat ng malls na yan may principal office located outside of the city of Baguio. Halimbawa, ang SM Pasay ang kanyang may principal office. Ang Uniwide Paranaque. Nakalagay po sa ating National Internal Revenue Code, ang pagbabayaran po nila ng income tax nila ay doon sa kanila pong principal office. So pagka ang nagpagawa po ng ating palengke ay ang SM, doon po sila sa Pasay magbabayad ng income tax po nila. Pero todo depensa si Mayor Benjamin Magalong. Git niya, kailangan nang ayusin ang palengke ng Baguio. That market will be owned by us, will be managed by us, and we operated by us. Wala pong katotohanan na yung market na yan, ididiktahan po tayo ng proponent, winning proponent. Wala rin pong katotohanan na may malaking babayaran po yung ating mga vendors. Wala rin pong katotohanan na yung mga vendors po mawawalan ng kanilang stall. Just would like to inform you that these are all lies, and I am not afraid because we are on the side of the truth. Maraming salamat po. Isa ang issue sa market modernization sa mga sentro ng debate ng mga kandidato sa Baguio ngayong halalan.
Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, sa pool sa CCTV camera ang pag-araro ng pickup truck sa isang siklista at isang cargo truck sa lungsod ng Dagupan. Siklista at driver ng pickup sugatan. Magbabalita, Charles Limon. Bandang alas 11 ng gabi kagabi, kuha sa CCTV ang pagliko ng isang siklista sa Perez Boulevard sa lungsod ng Dagupan. Maayos pa ang lahat nang biglang pumasok ang dalawang humaharurot na sasakyan sa kalsada. Iniwasan ng unang sasakyan ang tricycle at siklista. Pero ang pickup na nakabuntot, sinubukan pang iwasan ang siklista pero nasapok din niya ito. Maya-maya, bumangga pa ito sa kasalubong na cargo truck. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang parte ng katawan ang siklista at driver ng pickup. Agad naman silang itinakbo sa pagamutan. Pag-uusapan pa kung idadaan sa areglo ang naturang insidente o magsasampa ang biktima ng kaso laban sa pickup driver. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa Alaminos City, nagbalik na sa face-to-face class ang lahat ng mga paaralan sa elementarya at sekundarya. Magbabalita si Maria Celine Buado. Back to school na ang estudyanteng si Abigail B. Velasco. Masayang masaya po ako dahil natuloy na po. Sa kanyang pagbabalik eskwela, hindi lang siya ang masaya, kundi pati ang kanyang ina. Siyempre po masaya kasi para sa aming magulang, masaya kami dahil bumalik ng face-to-face. At siyempre yung mga bata din po masaya po kasi andun yung masaya sila dahil nakikita na po nila yung mga kaklase nila. Isa si Abigail sa mga estudyante ng Alaminos City Central School na nakabalik na sa limited face-to-face classes sa lungsod ng Alaminos. Ang ginawa namin preparation para sa opening ng klase, unang-una, inorient muna yung mga parents, no? At hinikayat din sila na babakunahan ng mga bata para naman sa ganon, protektado ang kanilang mga anak sa pagpasok at paglabas, pagbalik nila sa kanilang tahanan. Gumawa rin kami ng mga signages all over, nilagay namin, dinikit namin sa mga rooms namin para makita pa rin nila yung mga dapat gawin, no, sundin para hindi maprotektahan sila against sa coronavirus. Bubukas ng klase, maganda naman ang kinalabasan kasi una, bago naman kami nagbukas ng klase, talagang pinaghandaan din namin. Nagbigay ng technical assistance ang division office sa amin through the leadership of our SDS, Dr. Lorna Jibugayong, and our ASDS, si Ma'am Cherry, at saka yung mga Chief Education Supervisors namin. And then, of course, bago rin kami nagbukas ng klase, meron din kaming meeting with the LGU headed by our very own Mayor Brian Celeste, at nagkaroon din kami ng audience with the Sangguniang Panlunsod para sa concurrence ng pagbubukas ng klase. Sa bisa ng Sangguniang Panlungsod Resolution No. 2022-54, inaprubahan na ang pagpapalawig ng implementasyon ng limited face-to-face classes sa 27 pampublikong elementarya at sekundaryang paaralan sa lungsod. Nangangahulugan ito na 100% na ng mga public elementary at secondary education schools sa lungsod ang nagbalik klase. Unang lungsod tayo sa buong Pangasinan na nakagawa nito. Sinisiguro naman ng Department of Education, Alaminos City Schools Division Office at ng lokal na pamahalaan ang kaligtasan ng bawat isa sa pagbubukas ng klase. Doon kasi sinabi natin na limited. So, may restrictions regarding the number of classes and the number of yung grade levels na makikiparticipate. So, pag sinabi na namin progressive face-to-face, yung gradual na expansion ng classes. Like noon, sa limited, grade 1 to 3 lang. Pero sa ngayon, you can have kinder up to the senior high. Basta depende sa
siyempre sa alert level natin, alert level 1 na tayo, and also the readiness of the school. Kung ano yung mga protocols natin during the pandemic ay we make sure na strictly enforced pa rin ito sa ating mga eskwelahan. At kung ano man yung mga kailangan na suporta ng ating mga eskwelahan to maintain the safety seal ay nandito naman ang ating lokal na pamahalaan na nakasuporta sa kanila. Ayon sa Alaminos City Schools Division Office, nasa 17,365 mag-aaral ang nag-enroll para sa limited face-to-face classes ngayong fourth quarter ng school year 2021 to 2022. Samantala, mayroon ng inisyal na 760 mag-aaral ang naitala para naman sa school year 2022-2023. Ang isang minor, is he qualified to be a witness in a criminal or even a civil proceeding? So, halimbawa, ang witness doon sa pagpatay o pag-murder ng isang tao ay isang 16-year-old or even a 12-year-old child. Can he be qualified as a witness? Ayon sa Administrative Matter 004-07 ng Supreme Court, ang lahat ng bata, every child is presumed to be a qualified witness to competency examination, no, to be conducted by the court. Meron tayong Rule 130 of the Rules of Court na sino man, all persons who can perceive or capable of perceiving can be considered as a witness. Meron tayong child witness rule, no? And this was passed recently by Congress at Senate. And ang mga qualifications ng isang child witness is, number 1, he can perceive or is perceiving. So nakikita niya ang mga sitwasyon clearly. Number 2, he or she can remember, naalala niya kung ano yung mga nangyari doon sa insidenteng wini-witnessan niya. Number 3, he can communicate. Of course, whether oral or written, nakakapagsalita o nakakapagsulat yung ating child witness. And more important, number 4, the child witness can distinguish truth from falsehood. Alam niya kung ano ang totoo at hindi totoo. And may we add, alam niya kung ano ang tama at ano ang mali. And finally, ang last criteria ng child witness rule is he can appreciate the duty to tell the truth before the court. Alam niya, isusumpa niya sa Biblia na ang sasabihin niya, pagtestigo niya ay the truth and nothing but the truth. And if a child qualifies because of these circumstances, then the court can allow a witness, a child, to be a witness doon sa court. And of course, this applies to both civil and criminal cases. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, mga employer na hindi naguhulog ng SSS contribution ng mga empleyado, pinalaan. Yan at iba pang balita, abangan! Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon?
Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business, napabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalong umunlad ang mga kooperatiba. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Mig Subiri, ang inyong trabahador ng Senado. Binigyan ng 15 araw na palugit ang mga employer sa Baguio City na hindi naguhulog ng SSS contribution ng kanilang mga empleyado. Magbabalita, Charles Nimon.
Kasama ang mga opisyal mula sa SSS Central Office, inihain sa SSS Baguio Branch sa ilang employers ang order para sumunod sa Social Security Act of 2018. Yung mga employers natin, especially yung mga sumasablay sa batas ng SSS para mag-comply. Aabot sa 14 na mga employers sa lungsod ang sinampulan ng SSS dahil sa hindi rehistrado o di kaya hindi naghuhulog ng contribution ng kanilang mga empleyado. Kaya para maiwasan na ang anumang pagsasampa ng mga kaso, inayuhan silang ayusin ng mga employer ang kanilang problema sa SSS sa loob ng 15 araw. Kung hindi, ay masasampa ng mga ito ng kaso. The violation of Social Security law is a criminal offense. Kaya meron siyang kulong po eh. And it depends on the good discretion of the court kung saan ka. Sa 6 years and 1 day or up to 12 years of imprisonment. So, medyo mabigat po ang parusa. Nakapaloob kasi sa Republic Act 11199 o ang Social Security Act of 2018 na dapat mairehistro ang anumang negosyo sa SSS at pagre-remit ng regular na contribution. Kung hindi masunod, ay maaring hindi makuha ng mga empleyado ang iba't ibang benefits at loan mula sa SSS. Pero para hindi mahirapan ang mga employer, pwede ding i-avail ang Pandemic Relief Restructuring Program ng SSS kung saan hindi na kailangang bayaran ang penalty basta't mabayaran lahat ng mga contribution. Naintindihan po naman namin, marami nagbawas, marami nagsara, but for those who still operated during the pandemic but failed to remit the contribution in a timely manner, ito po yung kanilang opportunity. Ang nasabing aksyon ng SSS ay parte ng Run After Contribution Evaders o RACE campaign ng SSS para sa pagsusulong ng social at economic rights ng mga manggagawa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Bubuksan ng isang universidad sa Baguio City ang isang museo na sasalamin sa mayamang kultura at tradisyon ng mga taga-Cordillera. Magbabalita, Ran D. Guzman. Marami pa tayong mga mummies which are kept intact doon sa mga caves. Tradisyon ng ilang tribo sa Cordillera ang mummification ng mga yumaong kapamilya. Sa katunayan, sa Kabayan Benguet, may mummy caves. Pero kung hindi pa makabiyahe papunta rito, pwede namang makita ang isang halimbawa ng mga mummy sa Museum of Igorot Cultures and Arts ng St. Louis University. There for how many years already, and they are still quite intact. In fact, kung titignan mo pati yung tattoo nila, makikita mo pa yung tattoo sa skin. Again, which shows na mataas na yung antas ng kultura na narating ng ating mga ninuno. Makikita rin dito ang iba't ibang tradisyonal na kasuotan at mga bag, sinaunang mga bahay, sining at obra, kagamitang pangsaka at pangtanim, panluto, mga musical instruments at kung ano-ano pang parte ng kultura at tradisyon ng mga Cordilleran. We started the museum noong 1969. The conceptualization started back then, and then by 1970, they started collecting materials. It was from a very small collection, and since that time, they already set up the museum. Napakaliit pa siya noon. Malaking parte raw ng isang komunidad ang museo. Precisely because if you look around, itong mga material na nandito, halos di mo na makikita doon sa mga interiors o kung saan man ang pinanggalingan ng mga ito. In fact, most of the materials, the best ones, are abroad. Matagal nang napunta sa iba't ibang bahagi ng mundo. The sad thing is that halos wala na naiwan dito sa atin. So if not for the fact that those who have come ahead of us have collected these materials, deposited them here in the museum, wala na tayong makikita, wala na tayong ma-appreciate doon sa sinaunang kultura ng
mga ninuno natin. Para muling ilapit sa kultura at tradisyon ng rehiyon, bubuksan sa buong buwan ng Mayo ang museo. Walang dapat bayaran sa pamamasyal. Pakiusap lang nila, dapat bakunado at sumunod sa health and safety protocols. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, Bayokbok Falls ng Tublay Benguet, bisitahin. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the Cordillera. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan yan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaiten tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasen dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasen tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for Healthier Benguet. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Dinarayo po ngayon ang Bayokbok Falls ng Tublay Benguet. Para sa mga lokal, ito'y malaking biyaya sa kanilang komunidad. Ang kwento, hatid ni Randy Guzman. Malamig at malinis ang tubig, sariwang hangin, magandang tanawin at kakaibang adventure. Kung yan ang hanap mo ngayong tag-init, isama mo na sa iyong bucket list ang tinatagong hiyas ng sitio Sayangan, Tuwel, Tublay, Benguet, ang Bayokbok Falls. And if by own car, take Alapang Alno Road, pababa, hanggang dito po sa entrance natin sa kalsada. Tapos may
information area po tayo along the pathway. Kasama na rin sa entrance fee ang bayad para sa mga tour guide na siyang aalalay sa iyo sa kakaibang adventure. Ang Bayokbok Falls ay may 3 layer. Bawat layer, nagmistulang may kanya-kanyang lagoon. Ang unang layer ay may 15 feet na lalim, 20 feet deep naman ang pangalawang layer, at ang third layer, 40 feet ang lalim. So, ang pwede natin gawin dito sa Bayokbok Falls is magra-rafting tayo papunta sa falls. Tapos aakyat tayo dito against the falls and we will swim across the second layer going to the third layer. So, iikutin natin yung third layer pabalik. So, dito din tayo babalik. And rafting going back to the panto. Pwede ka ring mag-rappel pababa sa first layer o kung likas kang matapang, So first time ko napunta, so na-amaze ako sa lugar. Sabi ko, meron palang ganito sa Mountain Province. Benguet. Falls, yung falls, number 1. Then, syempre yung paglangoy mo dyan sa lagoon. Parang lagoon to daw, ano. So, nung umakyat kami doon, akala ko ito lang. Sabi nung kaibigan ko, may mas maganda pa doon sa kabila. Punta tayo, sabi niya. Kaya nung pagpunta namin doon, sabi ko, wow, ang ganda. Ang pamilya nga ni Eloisa na mula pa sa Las Piñas, balak na dalhin ang ilan pa nilang mga kamag-anak at kaibigan sa Bayokbok Falls. Actually, pwede nga siya sa mga sa mga bata, in any walks of life, any age. Actually, akala ko nga hindi pwede dito yung mga, may ako kasi akong 2 years old na kasama namin na umakyat dito. Akala namin hindi pwede. So, pwede naman pala, sana pala sumama na sila. Tapos yung mga friends naming mga seniors, pwede yun. Kayang-kaya nilang lakarin yun. Tapos para makita rin nila yung view. Para sa mga lokal na residente, lalong-lalo na sa mga tourist guide, isang malaking biyaya ang talon. This is a good opportunity for our local tour guides because they are the one who is a priority to work and to assist to our tourists. So, additional is our store owners. Marami po din pong nagbubukas na kasi marami na po tayong turista na pumupunta and bisita po. Bagamat may mga ipinapahiram na life vest at mga gamit pang kaligtasan, iba yung pag-iingat pa rin ang kanilang payo sa lahat. Ipinapaalala rin nila ang mahigpit na pagsunod sa health and safety protocols. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.